Hi guys! Welcome back again to my channel. So for today's video is magme-makeup lang tayo ngayon guys. Since aalis naman ako today. Nagta-transform na rin tong face na to. Ka-Diyosa. Taray, Diyosa. Pasensya na pala guys sa boses ko kung hindi ganun kaganda kasi sinisipon tayo. Anyway, mag-start na tayo ngayon guys kasi may lakad pa nga ako ngayon. Nagmamadali rin ako sa oras. So ang gagamitin ko muna na pang prep and prime is itong MAC. Ayan. Konti na lang to guys. Ayan. Pero ang tagal ko rin siyang nagamit. So, spray ko lang to sa face ko. Hair ko, aayusin ko din yan mamaya. Pero unahin ko muna tong mag-makeup kasi may gagawin din ako video about my hair. So, ang gagamitin kong pang primer is itong The Ordinary. Favorite na favorite ko talaga to guys. Sobrang ganda. Like talagang maano yung makeup ko sa kanya. Hayaan ko lang munang mag-set yan. By the way, lahat ng mga gagamitin kong makeup nandito na sa harapan ko. Set na yung mga nilagay ko sa face ko. Ang gagamitin kong foundation is itong go-to ko rin na foundation from LA Girl. Ayan. Sobrang bet. Talagang loyal ako sa kanila. So, lagay lang natin yan sa Fizz Lock. Ayan. Alam niyo yung gusto kong mangyari ngayon sa makeup ko? Yung Diyosa look, pero medyo fresh na fresh pa rin. Yung ganon. So, try natin yung i-achieve. So, alam niyo ba, nabubisit na talaga ako sa sipon ko. Kasi, talagang sinipon pa talaga ako ngayong uuwi ng Pilipinas, no? Kakaloka. Kailangan gumaling na to kasi anong petsa na besh. Baka makahawa pa tayo dun sa Pilipinas. So, i-blend ko lang tong foundation ng maayos. Then, we'll do the concealer. Pasensya na pala sa maingay sa background ko kasi yung neighbor ko nagbo-blow ng mga dahon niya sa harapan niya. So, naririnig. Try na lang natin tapalan ng background music yan. Since agaw attention naman siya. Ang gagamitin ko for my concealer is ColourPop No Filter Concealer. Teka, shake ko lang. Ayan. Ang ganda-ganda rin neto, guys. Bigay ito sa akin ng friend ko na si Dindin. Thank you, be. Siya si Glenn Tony, guys. May channel din siya. Kung di pa kayo nakasubscribe sa kanya, please check her out. She is my good friend. Taga dito lang siya. So, anyway. Nag-concealer na tayo. I-blend lang din natin to. Takpan natin yung mga pinagpuyatang eye bags. I don't know kung ano yung makikreate ko na look ngayon, pero ang target ko kasi is maging Diyosa sa video na to. Alam niyo yung ganda ng concealer na to. Sobrang bet. Okay, since na-blend ko na yung concealer and foundation, magpa-powder na ako agad guys, or magpe-press powder na ako kaagad. Set na natin yan. Ang gagamitin ko is itong Maybelline na Super Stay Better Skin na favorite ko rin guys. So, sobrang pagka-favorite ko sa kanya, na-hit ko na yung pan. So, ang ginagamit ko is powder brush. Hindi ko ginagamit mismo yung sponge niya kasi feeling ko sobrang kapal ng pagkakalagay. Ayun yung ginagamit. Medyo tumigil na yung mundo ko dito, no? Yung kapitbahay ko is huminto. Pero I think hindi pa yan siya tapos. Okay. So, enough na tayo dyan sa powder. Okay, let's now proceed sa aking kilay. Kailangan na natin magkilay kasi parang hindi tayo tsaka tignan. Okay, brushing ko lang to. Ang init na ngayon dito sa amin, guys. Ang gagamitin kong pangkilay is itong Etude House. Parang itong mga ginagamit ko ngayon is my favorite products. So, magkikilay lang muna ako, guys. And I'll be right back kasi matagal ako magkilay. So, tapos na ako sa aking kilay, guys. Alam niyo, very wrong talaga na nag-film ako ngayon kasi yung matanda, maingay. I hope hindi niyo
naririnig sa background kasi sobrang lakas talaga ng blower niya. Eyeshadow tayo ngayon. Gagamitin ko tong eyeshadow ng Maybelline, yung The Nudes. Ayan, yung mga shade. Gagawin ko is maglalagay muna ako ng base. Gamit ko tong I Heart Stage from Essence. So, i-set lang natin siya ng powder. Gamitin ko na lang is yung finger ko. Yung white dito, ayan. Ang gagamitin kong pang transition is this. Wow! I don't see any transition color here. Gamitin kong pang transition is itong from Revolution. I think this one. Ayan lang. Pang transition lang naman. So, wala ko nakitang transition color doon sa Maybelline. So, pang transition color. Blend, blend. Sa kabila naman is ganun din. Next naman is itong parang gray. Gamit ko na yung sa Maybelline. Ayan yung The Nudes. So, ang gagamitin ko is itong. Ilalagay ko lang siya sa outer V ng aking eyes. So, blend lang. Gusto ko lang siya mag-darken. Tapos, kalat natin dito sa crease. Medyo powder ito ah. Pero blend, blend. Blend, blend, blend. Keep blending, guys. So, na-dark na natin yung outer V natin. Blend lang natin ng maayos dito sa may crease. Para mag-mix na rin yung color nung transition shade and yung pinatong ko na parang gray. So, ayan na. Nakikita ko na yung gusto ko. Dagdagan pa natin dito sa kabila. Tapos, dadagdagan ko lang ulit yung ginamit ko sa crease ko or yung pang transition ko para lumutang talaga yung kulay. Ayan. Natutuwa na ako sa kinalabasan. Blend, blend, blend. Sa kabila, ganun din. Blend, blend, blend. So, tapos na ako sa ginawa ko. Lalagyan ko na lang siya ng parang pampakinang. So, gagamitin ko ito para lang mabuhay yung kulay sa kanya. So, blend lang ulit para magsama-sama na yung kulay at walang harsh. Churba. Okay, so nagustuhan ko yung nagawa ko ngayon na look. Okay, so maglagay din tayo sa may baba. Gagamitin ko ulit yung ginamit ko kanina na yung gray lang ilalagay ko dito para lang mag-darken yung under eye area ko. And let's do na the mascara. Hindi na ako mag-fake lashes. Kasi ano ako? So nice. Well blended. Gagamitin ko sa mascara is this one. The L'Oreal Voluminous. Kapag nagmamadali ako guys, hindi na ako naglalagay ng falsies. Sa lower lashes ko is itong Maybelline Lash Discovery Mascara. Kaya ito yung nilalagay ko sa lower lashes guys, kasi maliit lang yung brush niya.
Mag-contour na tayo, guys. Gagamitin kong pang-contour is itong LA Girl Blush Collection. So, may mga blush na siya and contour highlight. So, ayun yung itsura niya. So, gagamitin kong contour is this one, of course. Contour lang natin yan. Ayan. Tago natin yung mga dapat itago yan. Okay. So, I think I'm done. Next naman is blush. Nangamot pa ng ano. Oh my god, I'm loving it. Blush is from Morphe. So, ayan yung gagamitin natin blush. So, I will choose is this one para kunwari peachy-peachy lang. Smile. Oh my gosh, I forgot to contour my nose. Actually, pwede lang hindi mag-contour ng nose, pero iangat lang natin ng kaunti pa. So, I'm done with that. Next naman is highlight. I'll be using this Babe in Paradise Morphe X Breathman Rock Highlighter. Ayan. So, I'll be using this, the Vacation. This one. In the middle. Wow. See that? Alam nyo, sobrang love na love ko tong palette na to. So pigmented. Nose. Sa Cupid's bow. And sa my brow bone area. Para lumutang yung ginawa natin eye makeup. And then, maglalagay ako sa inner eye tear duct. Maglagay tayo ng muta-muta. Diba? Oh my gosh, we're almost done. I'm loving my makeup look. Oh my gosh. Kailangan lang natin ayusin tong buhok na to. No? So, since ang gusto ko sa look na to is medyo bronzy look, ang gagamitin ko na lipstick is itong Milani na number 69 Matte Beauty and number 61 Matte Naked. So, ayan. So, imimix ko lang sila. Pero ang unahin ko is itong number 69 Matte Beauty. Kasi feeling ko perfect siya sa look ko ngayon. Ilalagay ko sa middle part is ito namang 61 Matte Naked. Baliktad. Dito lang sa gitna. Diba? Oh my gosh! Okay, so we're done, guys. We're finally done. Aayusin ko lang yung hair ko, guys, and I'll be back. Hi, guys! So, finally, tapos na tayong mag-ayos ng buhok. So, ginawan ko ng separated video to, kung paano ko siya kinurl. Messy curly hair to, guys. So, nagustuhan ko yung kinalabasan ng makeup ko, guys, as well as yung sa hair ko. So, abangan nyo yung video na ginawa ko sa buhok ko. Pero ito ata muna yung mauuna. Okay, na-transform na natin yung itsura ko sa pagka-Diyosa. All in all, ang masasabi ko sa mga makeup na ginamit ko is thumbs up talaga. Kasi, tingnan nyo naman yung kinalabasan, di ba? Yun lang, guys, yung video natin for today. I hope na nagustuhan nyo yung kinalabasan ng makeup ko. And I hope nagustuhan nyo rin yung kulot ko. Nagustuhan ko yung ginawa ko na look ngayon kasi bronzy yung effect niya or yung kinalabasan niya.
So, lalo na yung sa eyes ko. So, yun lang guys. Kailangan na nating lumarga ngayon. Thank you so much again for watching. And I hope you like this video. And subscribe if you haven't already. I will see you guys again next time. Bye!